Ayan na nga guys 'no, kumusta kayong lahat diyan? Kung merong papasok na ano ha, mga masasamang elemento, mga masasamang elemento guys, tulungan niyo po akong i-kick sila ha. At, sana ay, yun na nga, sana walang pumasok na masamang elemento. Ha, masamang elemento? Ewan ko sa'yo. Ayan, kumusta kayo guys? Ako ay, ayan, pumunta ako ng barangay kanina. Tapos, ano ba pinagagawa ko sa buhay ko? Ayun, oo, pumunta nga ako ng barangay kanina para kumuha ng travel pass. Ayan. Okay naman siguro yung ganyan. Ganyan ko na lang yung hair ko. Ayan. Kumusta kayo guys? Kumusta? Naka-charge kasi yung phone kaya ang hirap i-ano. Ayan, wait lang ah. So, ayan na nga guys, no? Kumusta kayong lahat dyan? Alam ko, busy kayo, pero sana ay pumasok kayo very soon. Very soon. Ayan. Naglilista lang ako ng aking mga utang. June, ano na ba ngayon? June 17 ata, no? 17, 2020. Ayan. So guys, nakakuha na ako ng aking clearance sa barangay, tapos nakapunta na rin ako sa health center and then PNP, yung sa PNP guys, sa Saturday ko pa kukunin. Ayan. Naantok ako guys. Ayan. Sino ba tong andito? Ba't ayaw? Ba't hindi ko makita yung chat? Wala, hindi ko makita yung chat. Wait lang ah. Guys, mag-chat nga kayo. Hindi, wala pa siguro nag-chat kaya ganyan, no? Hindi ko nakikita yung ano eh. Mag-chat nga kayo guys pag andyan na kayo. Wala, kailangan ko na. Youngster Vlog. Ayan. Hello, Youngster Vlog. Hello po. Tagasan po kayo? Parang bago. Oo, bago nga. Naligaw ako dito sa live mo. Oo, salamat, Youngster Vlog. Ayan, ilalagay ko ang iyong pangalan dito sa aking mahiwagang libro. Mahiwagang libro talaga. Youngster Vlog. Ayan. Tagasaan ka, be? Sis, tagasaan ka? Ayan, bukas sis, abangan mo ang aking vlog ha. Kasi yung mga pumapasok kasi dito sa aking LS, kinabukasan gumagawa ako ng vlog. Tapos nilalagay ko yung mga banner nila. Yung banner, yung pangalan mo dito sa ano, dito sa YT. Tapos para makahakot naman ng mga bananas, di ba? Hey there, hey mahal ko, how are you? Just put me on the side, baby. Salamat. Ayan. Youngster Vlog, taga Davao host. Ay, taga Davao man pug ko host. Bisaya day ka. Bisaya pug kong dako. Ayan, magkasilingan na bata. Pero andito sa Japan ngayon. Ayan, nasa Japan pala si ano, nasa Nihon. Kumusta naman diyan? Magkuan ko say, magkuan. Tagaan ta kag jacket sis ha. Pero dili sa ako magpababa og link sis kay wala pa man ta namuni sis. Puhon lagi mamuni na taani. Ambot ikaw basi muni na ka sis. Tabangi ko sis be. Nagpatabang jud ba? Asa man kadapit sa Davao ano, youngsters vlog. Vlog, Bisaya jud kaayo vlog daw, vlog kayo, vlog daw. Ayan, tagakuan ko, taga ilang. Oo ba? Sige, tabangi ko sis B, murag kuan na siguro ka ba? Muni na ka sis no. Ala, salamat kaayo sis. Youngsters vlog, ayan, ako anang gisulat imo. Taga Samal, anindot kay taga Samal. Ana. Nindot dito sa inyo ha, kay daghag dagat.
Bitaw nindot bitaw kaayo dito sa sa Samal. Ganahan ko dito sa Samal kay dili kayo kuan ba, dili traffic. Tama, wala na ko'y gina-play karon. Wala na kay gina-play sis. Nakay playlist sis. Magkuan ta sis, pwede ta mag-exchange. Pero unya na sis kay isa ra man gud ni kabuok ako ang cellphone sis kanang gabiin na kay isa ra ni kabuok akong cellphone. Nangamoni na sila tanan. O bitaw no, nangamoni. Kinsay nangamoni sis imuhang mga gipang tabangan? Tabangi po ko sis be, maluoy ka sis. Stranded man ko diri karon sa sis, diri sa Pasay. Pauli na ko og Davao mga 22. Pero kuan ako diri oy magtulo na ko ka bulan diri paita. Nangamoni na sila tanan. Sana all nangamuni no, unta mamuni pug ko. Ayan, meron po tayong 4 na milyong viewers no. Kung sino man po kayo ay mag-chat lang po kayo para naman ako'y kayo'y mapasalamatan ko. Ayan, ang hirap talaga mag-ano guys. Ayan, tatlo na lang ngayon. ang hirap mag-Tagalog sis, oy, paita. Ayan, youngsters vlog. Adtuan kita ka sa inyong balay. Okay raman ako, tanawon lang ako videos. Oo, naman po ko'y ingana sis, naman ko'y mga friends na kanang kuan, kanang money na bitaw, ginatanaw na ko ilang videos, pero dili na ko ginaskip ang ilahang mga ads. Ana akong ginahimo kay moingon man na sila sa kuan na. Sige lang sis, i-play ta ka sis, pero tanawa lang ako ang mga videos ha, kanang mga bag-o, ana ilang ginaingon sa ako sis. Mao nang ginatanaw na ko ilahang mga videos, walay skip og kuan sis, walay skip og kanang unsay tawag oy, ads. Oo, lisod kayo mo uli sis, ganinang kuan, ganinang buntag. Daghan pa kay ko kulang sis, oy, kuan pa lang ko, 1.5 pa lang ako ang kuan. 1,500 pa lang. Dako pa kaayog ko anon, subidahon. Dako pa kaayog, subidahon. Unya, adto kong barangay ganina. Nagkuha na kong mga clearance. Tapos nahumana na ako. Sa PNP na lang ang kuhaunon karong Sabado. Maayo lagi untag dili ni makancel ning flight lagi. Kung makancel na pod, agoy, naku. Kuan ra baya ihatag, 22, 23, 25, 6. 5 ra ka adlaw ang kuan, validation sa travel pass. So magkuha na pug kag usab, magbalik-balik na pug ka. Pero lagi trabaho. Sorry, trabaho kaayo sis. Ayan. Okay ra na, i-play ta ka. O sige sis, salamat kaayo sis ha. Ayaw ka bala ka sis kay gina-play jud na ako ang mga amiga pod na kuan kanang money na. Tapos walay skip og kuan kanang ads. Oo na sis, kuan ako ang messenger, Marilyn Kelly. Ako ang pangalan diri sa YT, tapos Kelly, Kelly. Marilyn Kelly. Salamat kaayo daan sis ha. Thank you jud kaayo sis. Dako na jud kay nang tabang para sa kuha. Mangayo jud tabang ba no? Ngano man di ay? Anak man jud na, di ba? Magtinabangay man jud ta ani para sa ekonomiya. Ayan, thank you po sa aking 3 million viewers po. Ayan, kung sino man po kayo andyan, magpakilala lang po para naman ikaw ay aking mapasalamatan. Ayan, thank you po. Uy, maudyod kita raman magtinabangay. Maudyod youngsters vlog. Kay kung dili magtinabangay na, saon na lang. Gidi kita nataka, o sige. Balikan ra ta ka unya sis ha. Balikan ra jud ta ka unya sis. Paita ning akong kuan oy. Naguba pa jud akong isa ka cellphone, paita. Wala na. Nauguba pa jud akong isa ka cellphone. Mao na lang ni akong gamit karon na. Sa Davao ko na to ipaayos. Ayan. Pauwi pa lang, play ko habang nasa biyahe. Naka-play din maghapon laptop ko.
Salamat naman, Master Luf TV. Thank you talaga. Ingat sa pag-uwi. Sige. Salamat, Master Luf. Ingat sa pag-uwi. Tambayan mo lang ako dyan. Tapos, tawag dyan, kumain ka muna at maligo pagdating sa bahay para naman safe ang lahat, di ba? Salamat, Master Luf. Hello, Master. Ayan. Ayan si Master Luf TV. Mabait yan, Youngsters Vlog. Pauwi pa lang daw siya. So mamaya, uuwiin, pag nakauwi yan, ano na yan dito, mangungulit na yan. Mangulit na siya unya. Ayan. Salamat, Master Luf TV. Thank you. Ingat sa biyahe. Ayan. Kumusta man mo dara sa Japan karon sis? Balikan kita mamaya, Youngsters. Biyahe muna ako. Ayan. Balikan ka daw niya mamaya, Youngsters Vlog. Magbabiyahe muna siya. Ayan. Thank you. May tao ata sa taas Parang ingay Ayos lang host. Ingat pa din. Kaya nga no. Hadlok baya sa gawas sis, daghan na kayog tao. Diri gani, daghan na kayog tao. Luoy kayo ang kanang mga na-stranded na walang mapuntahan ba? Dana yan, Youngsters, parang trip ko yung ampalaya tempura. Ayan. Dan na daw, Youngsters, parang trip niya daw yung ampalaya tempura, sabi ni Master Luf TV. Ayan. Host, mamati lang ko kay tingluto na panihapon. Oo, sige lang sis. Kabalo man jud ko puting panihapon na jud ron ba. Lagay mo lang ako diyan sa gilid sis. Salamat kaayo sis ha. Dakong tabang na jud kay ni sis sa mga ultimo. Sa mga ultimo jud. Salamat kaayo sis. Ingat amping sa imuhang pagluto. Ayaw pagkuan. Ayaw pagpakuan og kanang mantika. Kaya tawag pagtalsik ba. Ay nako. Ayan. Sa mani. Uy. Ang hirap talaga pag naka-charge yung phone kasi umaano. Ayan. Okay na siguro yan. Ang hirap naman. Ganyan. Ilagay ko to dito para hindi siya mag-slip. Yan. Diyos ko Lord. Ayan. Wala pang mga pumapasok na mga ibang tao. So, dito lang muna ako. Ako'y mag-cha-cha. Wala, ang kapal na ng aking kilay. Ipaayos ko nga to sa bakla bukas. Ipaayos ko sa bakla bukas sa baba. Master, iwan lang ng bakas para mabalikan kita mamaya. Ayan. Master Luf, mag-iwan lang daw ng bakas para mabalikan ka ni Youngsters Vlog mamaya. Ayan. Huy, nabuang ka na. Mag-drive ka muna dyan. Ba't may data ka? Buang ka talaga. Drive ka muna dyan. Ingat. Dito lang ako. Nawawala. Nagiging 4, nagiging 5.
Okay. Uy, tama na sa pag-reply, Master Luf TV. Mag-drive ka muna dyan. Nabuang ka talaga ba? Mag-drive ka muna dyan, Master Luf. Ayan. Yan, naka-BG ka sa lapi ko pero sign out. Okay, salamat kaayo, Youngsters Vlog. Thank you kaayo. Pagluto sa dara, kay panihapon na. Wait nga, bilisan ko na mga 6:30 nasa bahay na ake. Nasa bahay na ake? Okay, sige. Sayang, free kasi. Free sis? Thank you kaayo sis ha. Uy, nagpo, salamat kaayo sis. Maayo jud ning naay mga buutan ba? May mutabang. Busy ang mga tao ngayon. Mamaya napapasok yung iba pagka malapit na akong matapos. Asar! Parang hindi pantay. Ayan. Wait lang, ihi muna ako guys. Ayan. Okay, meron akong 4 na viewers, no? Thank you kay Youngster Vlog, Master Luf TV. Andiyan ang aking asawa. Merong isang nanonood.
hindi nagpapakilala. So, salamat sa'yo kung sino ka man. Thank you, thank you. Ayan, salamat, salamat. Ayan, meron ng 5. Huwag mo muna akong iwan. Diyan ka lang. Magpakilala ka naman kung sino ka. Ayan, thank you talaga sa pagpasok sa aking tahanan. Ayan, salamat po sa 5 viewers. Sa 5 milyong viewers. Ayan, thank you po. Thank you po sa aking 5 viewers. Sa aking 5 milyong viewers. Thank you. Salamat, salamat. Ay, hindi ko pala natingnan yung pictures na sinend kanina ni Sis Gina. Na busy si Akech. Na busy talaga. Pabalik-balik pa ako sa photocopier. Ayan, salamat sis. Sige sis, pagluto lang dara sis. Youngsters Vlog. Diri lang ko, magyaw-yaw-yaw lang ko diri panagsa. Magyaw-yaw lang ako panagsa diri. Diri. Wala sigurong mga load yung mga luf-luf. Walang load ang mga luf-luf. Ayan, dito muna ako. Ayan. Mag-chill muna ako dito guys habang walang habang busy ang lahat. Chill muna ako dito. Ay nako, kakainis. Yan. Pag wala pakulo sis, mingaw jud sa imuha LS same ako ah. Oo sis, ana jud sis. Pero pag sis, pag Friday ug Sunday, game night na ko na sis. Daghan dili ko kay daghan pero bibo. Ayan, game night. Nagapaano ko og load. Nagapahula ko og kuan ba kanang mga nagapatagna gud ko sis. Tapos ang makadaog og kanang WH ug dili kaya kanang load 50 pesos. Kana makadaghan-daghan jud kog WH ana sis pag kuan. Pag game night nako. Di man pud pwede i-game night nato permanente no kay unsaon na lang. Wala tay kwarta ikakuan. Ikapalit og load.
So ang game night na ko Friday and Sunday ra jud na. Pero at least naaman po ko yung mga regulars diri na naga-view jud sa ko ang LS. Misig papano. Misig tag isa, tag duha, ana tulo, ana okay na. At least 'di ba pag sa kuan lang ko mag-asa sa videos. Dugay kaayo sis. Dapat na adyo LS. Kay makadako-dako jud siya. Dako-dako jud siyang tabang. Hay nako. Pero ayan. Naga-LS po kasi unsa oras sis? Base na ako'y time mo adto ko sa inyo ha. Unsa ka oras naga-LS sis, youngsters? Sa man ni matikwang man ni ako ang phone. Ayan. Matikwang man ni akong phone. Oy, wait lang ha. Okay na siguro to eh. Tanggalin ko na to. Ah. Wait lang. Tanggalin ko lang yung charger kasi matikwang manggod siya. Ayan. Ayan, makita ko ninyo guys. Ano daw? Oo, ako sa una happy na kaayo. Ako sa una happy na kaayo ko kung naa kay isa duha bisan dili interesting ang ako ALS ba bihira na lang kay sobra. Jud ka busy lagi. Lagi sis. May na lang 'di ba bisang isa duha okay naman na. Kay kung mag-asa sa sa videos na gamay ra kaayo. Pila lang tan-awon 3 minutes ra na ilang tan-awon 'di ba? So kinahanglan mag-LS jud. Malapit na ako naggas lang. Okay, sige. Take your time, Master Luf. Walang problema. Ingat-ingat sa biyahe, Master Luf. Ayan. Panagsara dai ka nagaano sis. Sige lang, i-message ko sa sis ha. Sis, sa messenger sis para kunwari mag-LS ka, pahibalon ko nimo. Ako sis, naga-LS ko everyday jud, everyday at 6 p.m. 2 hours, usahay 3 hours sis. 3 hours pag naay game night. Pero usahay naga 3 hours pug ko diri sa kaning diri lang na regular kanang dili Friday og kuan Sunday. Pag kanang daghan og tao. Parang kanang daghan kog kakwentuhan ba? So nagakuan ko, naginadugay na ako. Moabot og 3 years. Moabot og 3 hours. Pero mao na akong gina-LS sa alas 6 o hantod alas 8, usahay alas 6 hantod alas 9. Alvern Journey in America. Ayan. Hello to you and all. Hello Alvern Journey in America. How are you? Thank you for dropping by. I think we're already friends in Facebook in YT. BG, keep safe and comes for you. Okay, thank you, Alvern Journey in America. I will write down your name in my book, in my book, and then tomorrow in my next vlog, I will give you a banner. There you go, Alvern. Thank you for BG, Alvern Journey in America. Sis, na ay na ay bag-o si Alvern Journey in America. Thank you. Ayan. Stay here. BG, keep safe everyone and comes for you. Stay here. Okay, thank you, Alvern. Alvern Journey in America. Yes, I make videos every day and I upload it every day. So every time I upload it, I include all the people who get into my LS. And then I put a banner of their channel. So there you go. Thank you, Alvern Journey in America. Paita, aning naaman dyan mo sulod na kaning
Inglesero, tagbaw ta ani. Ayan. Ay. Lisod kaayo sis no? Pag naay musulod na ka ng lain na kuan ba lahi. Perte. Mahirap talaga pag merong mga pumapasok na ibang lahi na. Magkaano talaga. Yung English mong tinatago-tago ng matagal na panahon, talagang magsisilabasan talaga. Okay, thanks. There you go. Auburn Journey in America. Okay, I already write down your name. Okay, gipaak man kog lamok ano eh. Hehe, sa una ra na sis, ako gani nagkayamukat lang ako ang English. Pareho ta sis. Yawas kayo pag pag naalagi mo sulod sis, basta kung English wala dito wala diri lagi. Katawanan kayo mi ana pag naay mga Englishero na musulod. Naman po ko yung mga friends diri na regular ba, mga gara-garaon po kaayo. Ala, sige. Dapat palagi 1.3K minutes watch mo daily para ma-hit natin October na target date. Yes, Master Loof. Go lang ng go. Sana nga, Master Loof, no? Fingers crossed, fingers crossed. Sana nga. Oo, dapat mga 1.3 pero 3 hours naman yung Master Loof. Uy, ang tagal-tagal. So, magti 3 hours na tayo nito. 3 hours araw-araw. Kakapoy. 3 hours araw-araw na LS. Hindi magkakaano ka, 1.3 minutes. 1.3 minutes, 1.3K. Ayan. Sana all. Sharo, mga 20 hours every day. 20 hours every day. Kwenta mo na, Master Loof, no? Uy, kumain ka muna dyan, Master Loof. Maligo ka muna. Tapos kumain ka na. Ilagay mo lang ako dyan sa gilid. Thank you talaga, Master Loof. Grabe, dati, alala ko halos 24 hours ako, W. Nakuha ko yun mga 4 months. Oh, 4 months, sis? Kaya nga, ano ba ngayon? June, July, August, September. Oo. Dapat talaga ganun, sis, no? Maraming ka-WW, sis. WW. Tagai kog mga source ni mo, sis. Sis, bigyan mo ako ng mga source mo, sis. If you don't mind. Kailangan ko talaga ng sources. Para ma-hit ko yung October na target. Pero gana lahat ng gadgets. Yun nga sis dapat sana makauwi na ako ng Davao para marami na akong gadgets. Pero wala na ako ngayon GC. Wala ka na sis. Sige lang sis, kaya ko to sis. Anuhan ng isang Oo sis, i-play ko rin. Wala kasi akong ninja ngayon sis, kasi stranded nga ako dito sa sa Maynila. Magtagalog lang ako sis kasi Tagalog to si Master Loof. Ayan. Ano ba sinasabi ko? Wala akong ninja dito sis kasi nasira yung isang phone ko. Kung sana hindi nasira, meron akong isang ninja. Ay nako, nasira man. Paita, sayang kayo. Okay lang, naiintindihan ko. Pag sure, naiintindihan mo Master Loof TV? Pag sure. Youngsters Vlog, ayan. Thank you sis. Anong niluluto mo dyan sis? Kayo Master Loof, ano ulam nyo? Ano ulam nyo dyan? Oy, finally, nakapag-pizza na talaga ako Master Loof. After ko pumunta ng PNP kanina, di ba yun na yung last?
sa PNP. Tapos iniwan ko lang yung papel ko doon sa ano ko daw kukunin sa Sabado. So after nun pumunta ako ng SNR. SNR na pizza lang ba? Tapos bumili ako ng one-piece pizza. Ayan, ay salamat. Nakakain na talaga ng pizza. Ay sana all my pizza. Sige lang, Master Loof. Next time, libre kita. Uy, ikaw dapat pala mang libre, Master Loof. Pag nakabenta ka ng kalapate mo, no? Ayan. Hindi ko alam. Ako lang nandito sa amin. Umalis sila. Agoy, patay. Wala kang ulam dyan. Magluto ka na. Magluto ka na. Wait lang ha. Lagyan ko lang tong alcohol. Kinagat ako ng ano. Hinayupak na lamok. Ay, Diyos ko Lord. Hindi ko alam. Umalis. Yun lang. Yun lang. Magluto ka na dyan, Master Loof. Kayo dyan sis, ano, Vlogstar Vlog, ay Youngster, Vlogstar, Youngsters Vlog, anong ulam nyo dyan? Nakapunta na kami dyan sa Japan dati sis, pero sa ano, sa Tokyo. Ayan, Pamilya Espinosa PH, salamat kaayo sis. Tambay ra ko sis, okay, sige, salamat kaayo sis, thank you kaayo sis ha. Panihapon sa mudara, check mo mamaya kung ilan na total WH mo, computer ko, ilan. Nadagdag sa 24 hours. Okay, sige, Master Loof. Thank you kayo ha. Ay, thank you kayo. Thank you talaga, Master Loof ha. Sige, check ko mamaya. Mudagan sa ako. Sige sis, dagan sa dara sis. Dagan sa dara sis para ugma. Habhab na pugtaman. Thank you kaayo, Pamilya Espinosa PH. Ayan, Youngsters Vlog, meron pala akong kaibigan dito na napakabait din, no? Si Pamilya Espinosa PH. Ayan. Moni na din to siya, Youngsters Vlog. So, puntahan nyo lang ang isa't isa. Ang isa't isa. Mabait to si Pamilya Espinosa PH. Ano din to, Bisaya din siya. Isa din to sa mga tumutulong sa akin. Si Pamilya Espinosa PH. Ayan. Talaga namang tinutulungan nila ako at saka si Master Loof yan, tumutulong din yan sa akin. Thank you talaga Master Loof. And si Pamilya Espinosa PH and Youngsters Vlog. Ayan, thank you sa inyo ha. Salamat kaayo. Salamat jud kaayo. Sumilip lang ata yun si Alvern Journey in America. Pamilya Espinosa PH. Ayan, salamat po sa aking 8 milyon. 8 milyon talaga? May naitulong na ba ako? Problema nga yata. Nadagdag ko. Oo, Master Loof. Talaga namang. Ang dami-dami mo nang naitulong sa akin. Thank you talaga, Master Loof. Ayan, Renji Enriquez Washak. Ikaw ba yung nadagdag na isang viewer, Renji Enriquez, salamat talaga, boss. Thank you, boss. Ayan, no? Ang dami mo ng tulong. Kaya thank you talaga, Master Loof TV. Salamat sa 7 thumbs up. Ayan, thank you. Thank you. Uy, kanina ba, ang daming mga tao dun sa labas ng ng barangay.
Doon natutulog siya sa may 7-Eleven. Kaluoy kayo sila. Kanina pa naka-play yon. Buti hindi buti hindi sumabog Master Love TV. Ano yun, yung 10 hours? Ala, salamat kaayo Master Love TV, ha? Thank you kaayo. Kaayo. Kawawa yung mga tao ba na mga na-stranded. Buti na lang talaga ako na-stranded ako, may tinutuluyan ako. Yung iba nasa nasa karton lang diyan sa sa labas. Paano kaya yun pag umulan? Minsan kasi Master Love, hindi naman nag-a-appear kaagad kung pinlay mo ako. Pero mag-a-appear din yan. May blower naman, tapos electric fan maghapon, naka-charge. Haha, patay ang kuryente mo dyan, Master Love TV. Patay ang kuryente mo dyan. Rich kid ka na naman daw kasi. Rich kid ha, sana all. Sana all rich kid, no? Sana nga rich kid, no? One day, magiging rich kid din ako. One day, magiging rich kid din ako, Master Love TV. Ililibre ka ta ng ng slice of pizza. Slice lang, ha? 109 naman kasi yung slice ng pizza sa SNR. Pero ang laki-laki. Munti ko na nga hindi maubos eh. Okay lang, malaki utang na loob ko. Ayan, ano bang mga pinagsasabi mong utang na loob dyan, Master Love TV? Na paano ka ba? Ayan, Youngsters Vlog. Ayan, ayan si Youngsters Vlog, ha? Ay, naunahan mo na pala, Master Love, no? Si Youngsters Vlog. Ayan. Thank you kaayo, Master Love and Youngsters Vlog. Ha, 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 asar. Ha, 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 asar. Kumusta? Ilang electric fan ang nabenta mo ngayon, Master Love? Ilang appliances yung nabenta mo ngayon? Kota ba? Kota? Kota na ba? Ayan. Thank you sa aking mga taga-subaybay. Taga-subaybay. Master Love TV, Youngsters Vlog, Alvern Journey in America, and Pamilya Espinosa PH. Naka 30k lang ako. Sana all. 30k. Ang dami pala, no? Ang dami palang namimili ng electric fan. Ang init kasi, no? Ang init kasi, kaya ganyan. Ayan. Thank you, Youngsters Vlog, Master Love TV, Pamilya Espinosa PH, and Alvern Journey in America. Parang sumaglit lang ata yun si Alvern Journey in America. Nawala din ata. Madami naman ako items. Hindi lang pala electric fan. Meron, meron? Mga electric kettle. Ganon, no? Mga rice cooker. Mga ganon. Stove. Ayan. Natawa ako kanina. Shinout out ko si Nobita. Yung ginamit niya na pang comment dun sa sa video ko last night, yesterday ata yun. Yung yung kain pepe clothing. Grabe, natawa tuloy ako sa ko sa vlog ko. Buang talaga to si Nobita eh. Asar? Ayan, lahat ng appliances meron ako. Si Kain Pepe. Oo, si Kain Pepe. Buang. Kain Pepe clothing. Ay, nako. Papasok kaya yun ngayon? Baka hindi. Wala siguro yung load. Maaga naman yung pumapasok eh. Pag pumapasok. Baka busy. Totoo ba talaga yun? Merong clothing line na ganun? Hindi nawala ng load yun. Ay, hindi ba nawawala ng load yun? Baka mamaya papasok yun. Manggugulo lang yun eh. Anong pangalan na naman kaya yung gagamitin niya mamaya, no? Ayan, Youngsters Vlog, salamat. Pamilya Espinosa PH, thank you. Ayan.
Good luck sa imuhang pagdagandagan dira sis, Pamilya Espinosa PH. Ug panihapon na dara youngsters vlog. Share ko sa GC, mandadagit ako. Hi sis. Oy ha, sis Marivic vlog. Hello sis, kumusta? Kumusta? Kumusta sis? Kararating mo lang ba sis? I miss you too sis. I miss you too sis. Naaano na nga ako nalulungkot na nga ako kasi parang tuloy na tong flight ko. Ayan, work pa ko sis. Oo nga, alas 8 ka pa matatapos sis, no? Ingat dyan sis ha, ingat talaga sis. Ayan, Madam Marivic, shout out, mukhang day off. Mukhang day off mo daw sis Marivic, 8 PM na uwi namin. Ayan, 8 PM, nasa work pa nga eh. Nasa work pa sis, Master Love TV. Ayan, Marivic Vlog, meron pala tayong bago dyan, si Youngsters Vlog. Ayan, bago yan, si Youngsters Vlog from Japan. Bisaya siya, sis. Ayan. Youngsters Vlog, andito ang aking friend na si Marivic Vlog. Ayan, mabait din yan, sis, Youngsters Vlog. Mag-unahan lang kayo kung sinong mauuna sa inyong dalawa. Hello, Master, sabi ni Marivic Vlog. Work pa ko. Ang layo pa ng ng 8:30, ng 8. Ay, yan na si Kain Pepe Clothing, oh. Yawas ka talaga. Ako, bago din from Canada. Social from Canada. Kumusta naman dyan, Kain Pepe Clothing? Kakainis ka talaga. Uy, abangan mo yung Vita, Kain Pepe Clothing. Tingnan mo yung video ko kanina, yung bago kong upload. Yawas ka talaga, shinout out pa kita, panay tawa ko. Yawas ka talaga, Nubita. Pero thank you talaga sa pagpasok, ha? I miss you talaga, Kain Pepe Clothing. Ewan ko sa'yo. Naku, Madam Marivic, yayaman ka niyan. Baka mapuno mo ng pera yung bangko. Hala, naku, Madam Marivic, yayaman ka daw niyan. Sabi ni Master Luf, baka daw mapuno mo ng pera ang bangko. Sige lang sis, maya na, gagawa pa ako ng report. Sige sis, ingat ka dyan sis ha. Ingat ka sis. Iwan lang bakas para mabalikan. Ayan, sabi ni Youngsters Vlog, mag-iwan lang daw kayo ng bakas para mabalikan. Ayan, Kain Pepe Clothing. Malamig dito, malamig ba dyan? Sana all malamig, no? Mainit kasi dito sa Pinas, Kain Pepe Clothing. Naku, kaya pala kumakain ka palagi dyan ng kasi malamig. Ewan ko sa'yo. Namu, Nubita, dapat pang mag-share sa GC bago pumasok. Oo nga, ano ba naman to si Nubita? Di mo talaga ako mahal eh. Kala ko ba mahal mo ako? Tapos maiinit din katulad ng pagmamahal ko sa'yo. Asas, hindi mo naman kasi ako mahal. Kung mahal mo ako, dapat hindi na kailangang mag-share sa GC. Alam mo na yon, 6 PM, andito ako. Paano ba mag-share? Tanong mo kay Master Luf. Buti pa si Master Luf, shinare niya. Ikaw, naku. Mingming Cats, ayan. Hello, host. Hello, Mingming Cats. Salamat sa pagpasok, sis. Sis Mingming Cats, meron tayong bago dyan, si Youngsters Vlog. Ayan, Youngsters Vlog from Japan. Ayan, MC Kulot Luf TV, ayan. Ang aking mga luf-luf, andito na. Tambayan nyo muna ako, ha? MC Kulot Luf TV, tambayan mo muna ako. Kain Pepe Clothing. Tambayan nyo muna ako kahit konti lang. Please naman. Sorry, busy. Bago lang kasi ako. Wag ko sa'yo, Kain Pepe Clothing. Ayan na, si Mingming Cats, yung mahilig sa aso. Oo, Mingming Cats, kumusta sis? Kumain ka na ba sis? Kumain muna kayo sis ha. Ayan, si MC Kulot Luf TV, kumain ka na din. At saka si Kain Pepe Clothing, wag puro Pepe. Wala, ang pangit. Ang pangit pakinggan, baka makik ako. Ayan na si Mingming Cats, yung mahilig sa aso. Yawas ka, Master Luf. Ako din, bago. Oo nga, palagi ka naman bago, Nobita. Yawas ka talaga.
Mga nadagit. Oo, thank you Master Luf ha. Talaga naman. Thank you talaga. Tambayan nyo muna ako, MC Kulot Luf ha. MC Kulot Luf TV, ayan. Meron kayong banner sa akin kanina. Tsaka si Kain Pepe Clothing. Yawas ka. Kain na kayo mga kapepe. Yawas ka talaga, ano? Nubita. Ayan. Atibon Luf Official. Ayan, yawas ka talaga. Mahilig ka siguro. Mahilig kang kumain. Ewan ko sa'yo. Ayan, salamat po sa mga nagtamsak ha. KNPP, walang pronunciation mo para hindi masagwa. Oo, sige KNPP na lang, yan na lang. Sige, salamat Master Luf TV. Kasi parang ang sagwa-sagwa kasi pag pinopronounce ko ng ano, word by word. Ayan, KNPP, ayan. Wahaha, ewan ko sa'yo. KNPP, ayan, thank you, Master Luf. Sure, salamat sa pa-banner. Okay, walang anuman, Mingming Cats. Mingming Cats, ano pala yung ni yung friend mo ba na andito kagabi si Music Inspiration. Hinahanap ko kasi siya kaso hindi ko siya mahanap kaya hindi ko siya nabigyan ng banner. Bukas na lang. Bukas ko na lang siya pabaneran. Nag-message ako dun sa dun sa bago mong in-upload na video. Ayan, wahaha, KNPP Clothing. Si KNPP. Meron pala talagang ganyan na na brand ng damit. Makabili nga. Babae tapos bumili ng ganun. Pwede naman, bakit? Pwede naman, ayan. Aba, panay upload ni Master Skylab ng ng video pero hindi nanonood. Ano kayang nangyari doon? Hindi man ang banner, madami pumapasok. Oo. Nako, talaga namang pinagtutuunan ko ng pansin yung mga banner na yan, no? Kahit na magdadalawang oras akong nag-e-edit, okay lang. Oo, meron kay NPP. Natulfo pa nga. Anong KNPP na tulfo? Dahil sa pagsuot no? No ano? Ewan ko sa'yo, anong sinasabi mo, Master Luf? Bagay lang sa lalaki yon. Bakit sa babae? Pwede naman. Meron namang nag-KNPP na mga babae, di ba? Ay, nako. Sa babae, KNTT. Uy, meron ding mga babae, na nag-KNPP. Ano ka ba? Hindi lang KNTT, meron ding KNPP. Laka talaga eh. Lakang alam eh. Lakang alam, Nobita eh. Ewan ko sa'yo. Natulfo yung promoter ni KNPP, si Leng. Hahaha. Promoter ni KNPP. Di ba yung Leng, yung magandang babae na maputi? KNTT, mga bagay sa'yo. I-launch ko nga yan. Gumawa kaya ako ng ganyan na brand no? Pwede. Uy, idea yan. Ilagay ko dito, KNTT. Ayan. Ayan, pwede yan. Magla-launch ako ng t-shirt. Tapos yung brand, KNTT. Oo, yun yung nagda-dance cover. Oo, yun. Si Leng. Uy, sikat na siya ngayon, no? Sikat na si Leng. Tingnan mo. Youngsters Vlog, salamat sis. Thank you talaga sis. Ito na yung mga makukulit sis. Ito na yung mga andito. Andito lang kasi to kasi pag nagpapagame ako. Andito to silang lahat si KNPP, si MC Kulot Luf TV, ayan. Meron pa yung si Clay. Si Clay, pero hindi pa pumapasok. Wow. Oo, gagawin ko yan talaga,
KNTT. Meron kayang bibili nun? Wala siguro. KNTT. Tapos ano yung mga ano? Morning youngster. Ayan. Good morning daw. Ano? Youngsters vlog. Ayan. Puntahan mo naman yan si ano, KNPP. Si Youngsters vlog. Tapos si Nobita yung logo. Pwede. Master Loop TV. Wow. Oo, pwede yun, no? KNTT. Meron naman sigurong bibili nun. Kahit papano. Ano kaya yung mga lologo? Tamsakdan host sa magandang Dabawenya. Ayan, thank you Banana Saging World. Banana Saging World, I miss you. Nabisi ka Banana Saging World? Ayan, Banana Saging World, meron tayong ano dyan, bago si ano, Youngsters Vlog na taga Samal. Pero nasa ano siya ngayon, nasa Japan. Nasa Japan siya ngayon, ano, Banana Saging World. Ayan, puntahan mo lang siya sa inyo. Sabi niya mag-iwan lang daw ng bakas at babalikan daw niya kayo. Sabi ni ano, Youngsters Vlog. Ayan. Canada morning na dito. Morning na ba dyan? Talaga naman, tayo talaga ay nasa ano, no? Magkaibang panig ng mundo. KNPP. Hi, Banana Saging. Pa. Sabi ni KNPP, hello daw sa iyo, Banana Saging. Hehe, busy, nagalaba. Nagalaba dahil si Banana Saging World, naglalaba. Dalaan na sa ano, dalhin mo na yan sa laundry shop, Banana Saging World. Marami naman dyan sa Davao, mga laundry shop. Para hindi ka na mahirapan. Nakapost si Nobita, may hawak na saging. Pwede, no? Pwede, ganun yung logo. Sisikat talaga si ano, KNPP. Ayan, ako nag-Japan din, Japayuki ako doon. Yawas ka talaga, KNPP. Yawas ka talaga. Ayan, andyan si Youngsters Vlog, ha? Ayan, hello, KNPP, ha? Kain talaga. Oo, buang yan, Banana Saging World, eh. Pero brand pala daw yun ng damit kay Banana Saging World. Totoo pala talaga. KNPP, may nagbigay sa'yo ng lapad. Ayan, KNPP, may nagbigay ba daw sa'yo ng lapad? Oo, lapad na ano, yung sangkalan. Kain talaga yon. Kain talaga yon. Talagang kinain niya, oh. Kinain niya ng bonggang-bongga. Lugi negosyo kapag ikaw, Nobita. Lugi daw ang mo. Hindi naman siguro, Master Loop. Baka nga mas marami yung bibili, eh. Oo, meron talagang brand yan. Meron, Master. Ayan, meron daw, Master. Sabi niya. Meron pala talaga. Parang hindi ako naniniwala, eh. Pero sinabi nyo na nga. Sinabi din na Master Loop na brand daw talaga yun. Saan kaya makakabili nun? Wow! Oo, okay. Ako maglo-launch ako ng bagong brand, KNTT. Ayan. Uy, wala sigurong bibili nun. Ay, para namang napakaano. Balasubas. Baka bulag yung hapon. Google din kasi. Ayan. Oo nga eh, hindi kasi ako nag-google, busy ako sa aking life. Sis! Wag na sa'yo. Busy sa aking life ka dyan. Oo. Oo, i-google ko yun mamaya. Tapos kung wala pang KNTT, maglo-launch ako. Maglo-launch ako. Pero mag-iisip tayo ng mga logo. Kung anong mga logo ang ating ilalagay, no? Uy, nakikita nyo ba ako na maayos? Kasi parang ang lapit ko. Ayan. Uy, kumain muna kayong lahat dyan. KNPP, kumain ka muna. Huwag puro pipi yung inaano. Pipi. Kinakain mo, kumain ka ng real food. Ayan. Tapos si Master Loop, kumain ka na rin. Banana Saging World, kumain ka na, boss. Ayan, kumain na muna kayong lahat dyan.
Iwan nyo muna ako dito. Huwag nyo lang patayin ang inyong mga gadgets ha. Diyan lang yan sa gilid-gilid. Thank you, thank you. Yan, kumain muna kayo, Youngsters Vlog. Pamilya Espinosa PH. Tumatakbo to si Pamilya Espinosa PH eh. Si Sis Marivic naman ay busy sa paggagawa ng report. Ayan. Ay, gay. MC Kulot. English? Yawas ka MC Kulot. Malapit na, oy. Ano na ba ngayon? Wednesday na ngayon. Oh, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Ayan. Naku, kinakabahan ako. Sana meron akong internet pagdating ko sa Davao para makaano pa rin ako, makapag-LS pa rin ako. Malapit na mag-Friday, MC Kulot Luf TV. Pumunta kayo ha. Asan yung kapatid mo? Busy? Busy si Clay? Tagalog. Meron naman internet dito. Oo, meron nga boss, pero baka sa amin ba, baka mahina. Dediretso ako sa MAA kasi boss. Alam ko yung Globe doon mahina eh. So bibili ako ng Smart. Bibili ako ng Smart. Dediretso ako sa bahay namin sa sa MAA. Nag-send ako ng damit ng KNPP. Okay, sige, salamat Master Luf. Tingnan ko mamaya. Kinakain. Yawas Friday na, KNPP Clothing. Mag-ano kayo ha, pumasok kayo na maaga ha. Malakas na doon lahat. Oo, pero doon sa bahay ko sa Banana Saging World, yung Globe talagang nagkamang talaga. Nagkamang talaga yung Globe. Kaya Smart, nagtatry ako ng Smart. Ewan ko sa'yo, KNPP Clothing, pinahirapan mo nga ako sa mo sa load mo pasansan ka pa Mag-Globe ka na kasi o di kaya Smart. Sana all malakas ha? Sana all malakas. Oo nga no. Bakit hindi ka ba malakas, Master Luf TV? Nalalasahan ko pa yung mga ano ba yung tawag doon? Yung capsicum sa pizza. Kami kasi malakas lang mang-asar. Yun lang. Yun lang. Oo, malakas lang kayo mang-asar. Pero at least dyan sa inyo, Master Luf, no? Ang lakas ng internet. Aw, sa atop lang usaka. Lagi, Banana Saging World. Sa daw muna ako, sa bubong daw muna ako. Yun siguro talagang mangyayari dito pag uwi ko. Aakyat ako ng bubong. Ako malakas kaya kitang ipagtanggol. KNPP Clothing. Ewan ko sa'yo. Talaga ba? KNPP Clothing? Ha? Kaya mo ba talaga akong ipagtanggol? Saan mo ba kasi ako ipagtatanggol? Malakas kapag nakakapagbayad. Oo. Patay. Baka hindi ka na naman makapagbayad. Master Luf TV. Wala ka talaga. Oo, ako pa. Saan mo nga ako ipagtatanggol? KNPP Clothing. Sige nga, saan mo ako ipagtatanggol? Sa kapre. Sabi ni Cleo, anak ng kapre nanalo pa. Anak ng kapre nanalo pa. Wala, ano na naman kayang papahulaan ko ngayong Friday? Dapat mag-isip-isip na ako. Uy, sana pumasok si Exploring. Para may pang-load na ako. Malapit na naman mag-Friday.
Pero nagbigay na naman si Master Luf TV, kaya thank you talaga Master Luf TV. Pero pag dadagdagan ni Exploring, di mas maganda. Dami ko ng utang hahama, wala na lahat, wag lang internet at kuryente. Oo nga no, Master Luf. Tikbalang. Tikbalang sa batang 5 taong gulang. Ano? Sa batang 5 taong gulang? Baka naman ikaw pa ipagtanggol kay NPP. Hala, baka ako pa daw baka ikaw pa daw ipagtanggol ko kay NPP. Tikbalang. Mag-iisip na ako ngayon pa lang, MC Kulot Luf TV, kung ano yung mga papahulaan ko. Hindi na naman kayo nang huhula nag-aantay na lang kayo ng clue Pero okay lang 'yon. Baka naman ikaw pa ipagtanggol kay NPP. Pero bodybuilder yan si KNPP. Ako malakas na ako. Malakas na si KNPP Nag-gym ka ba KNPP? Bodybuilder ka daw sabi ni Master Luf. Bodybuilder ka daw sabi ni Master Luf. Totoo ba 'yun? Totoo ba 'yan? KNPP? Bumubuhat ako ng ML. ML pala yung nilalaro, no? Yung fingers lang yung malalaki. Yung mga daliri lang yung malalaki, KNPP. Bumubuhat ako ng ML. Ay, nako, ewan ko sa'yo, KNPP. Uy, kumain muna kayo, Anong oras na? 7:00 na, kumain na muna kayo. Oo, nagkukumpit pa yan, international. Nagkukumpit ka daw, KNPP. KNPP Clothing. International pa, ha? Iba ka talaga, iba. Uy, salamat sa aking 11 million viewers, ha? Ang dami, 11 viewers. Salamat talaga sa inyong lahat. Kung andyan man kayo, ay mag-comment lang kayo para kayo ay aking mapasalamatan. Uy, naging 10 na lang. Pero okay lang yan. Naglaro ako sa Thailand, Malaysia. Naglaro ako sa USA, Thailand, Malaysia. Wow, iba. Pang international pala talaga to si KNPP. Kaya siya nasa Canada ngayon. Kaso TNT ako. Ay, si Renji Enriquez pala yung isa. Ayan, 11 Ikaw yan, boss? Salamat, Master Luf TV and Renji Enriquez. Ayan. Anong ginagawa mo? Ba't po? Thank you, Renji. Renji. Busit. Tumatakbo yung pusa sa laptop mo. Hindi nga, seryoso? Nag-type din yung pusa, Seryoso ba yan? Yawas. Youngsters Vlog, ayan. Uy, wag niyong kalimutan si Youngsters Vlog, mag-iwan lang daw ng tamang baka sa kanila. MC Kulot Luf TV, wag niyong kalimutan si Youngsters Vlog, Renji Enriquez, at saka si KNPP Clothing. Ayan si Youngsters Vlog, wag niyong kalimutan. Ayan, Youngsters Vlog, andyan din sila MC Kulot Luf TV at saka si KNPP. Ayan, daming account. Oo, madaming account yan si Master Luf TV. Ang dami-dami. Oo, tumalong sa laptop, Sara. Baka nasira na yan, Master Luf. Buang. Baka may nakitang daga, kaya tumalon sa laptop. Yun lang. Banana Saging World. Ayan ha, si Youngsters Vlog. Andyan, Banana Saging World. Huwag kalimutan sa Senado. Huwag kalimutan sa Senado. Ayan. Hindi man pumapasok si Ay, sabi pala yun ni kagabi, no? Ni Exploring Israel. Baka hindi siya makakapasok ngayon.
Hindi nga siguro yun papasok ngayon. Pero sana mag-ano na siya, mag-sponsor na. Dami account. Oo, tumalon sa laptop. Asar, ayan. Uy, si Master Skylove, nagalit siguro. Hindi na umaano. Hindi na pumapasok. Mighty. Andiyan na si Mighty Titi, oh. Hello, KNPP. Ala, KNPP, oh. Hello daw, sabi ni, Mighty Titi. Mighty Titi na lang. Hindi ko na lang ipo-pronounce ng medyo hard. Kasi parang ang sagwa. Ayan, masagwa ba? MTT na lang, yan, MTT. MTT na lang. Hello, KNPP. Sabi na MTT. MTT versus KNPP. In the house. Haha, bagay kami. Oo, bagay nga. MTT at KNPP. Yawas. Yawas. Uy, kumain muna kayo. Kumain muna kayo ba? Ay, nako. Ha, bagay kami. Ingay nyo. Ay. Andiyan na naman si Makating Singit ko, oh. Makating Singit ko. Ingay nyo. Wala, nagsilabasan na yung mga ninja, oh. Mga ninja ni Master Luf, nagsilabasan na. Master Luf TV, ayan. Yan, kumain muna kayo, oy. Kumain muna kayo. Dito lang ako. Huwag kayong mag-alala sa akin dito. Huwag kayong mag-alala. Iinom lang ako na aking tsaa. Monday na pala yung 22, no? Monday ba? 17, Wednesday, 18, 19, 20. Oo, Monday pala yun. Ako si Natoy. Ayan na, meron pa. Wala na, nagsilabasan na talagang mga ninja ni Bawal Mainis. Andyan din. Banana Saging World. Salamat boss, Banana Saging World. Nahatdan animog banana si boss, si Youngsters Vlog. Yan, andyan din sa Pamilya Espinosa PH, ha. Thank you talaga, sis. Hotdog kayo dyan. Hotdog kayo dyan, sabi ni hotdog, bidididog. Tan. Ay, nako, ewan ko sa'yo. Ayan. Pamilya Espinosa PH, andyan lang po, ha. Tumatakbo lang si ngayon, si Banana Saging World, si Pamilya Espinosa PH. Tapos nahatdan na. Ayan, nahatdan na daw. Banana Saging World, anong balita dyan sa atin? Pag yung bang mga umuuwi galing dito, kina-quarantine ba sila sa facility ng ng government o nagsi-self-isolate lang sila? Baka meron kang balita dyan, Banana Saging World. Ako kasi hindi ako nanonood ng mga balita eh. Baka kailangan ko na sigurong manood. Baka mag-self-isolate lang, no? Hindi na siguro dadalhin sa dun sa facility ng ating gobyerno diyan sa Davao. Ano yung nahatdan? Nahatdan, ano bang nahatdan sa ano ba? Ano bang nahatdan sa Banana Saging World? Nahatdan na nabigyan na ba? Parang nabigyan na. Kunwari, sige, example na lang. Kunwari, andito ako, no? Tapos, hinatdan ako ng saging na hinatdan. Pinadalhan ako na, ano ba? Binilhan, hindi binilhan. Basta, yung ganon, dinalhan. Ayan, dinalhan. Salamat, Pamilya Espinosa, PH. Yun ba yung, parang sinabi ko yung dinalhan. Ayan. Yun, Master of TV. Ang hirap naman kasi magtagalog. Salamat, Pamilya Espinosa PH. Magkuha ka ng medical cert diha na clear ka. Oo, boss. Tapos na, boss. Ano na lang, i-release na lang ng PNP yun sa Saturday. Na ako, kumuha na ako ng medical certificate sa barangay at saka sa dun sa health center.
Tapos ang last pala sa PNP. So yun na talaga yung magbibigay ng travel pass. So pag nakuha ko na yun, okay na siguro no. Ayan, nahatiran, yun din, ewan ko ba. Nahatiran o nadalhan, yun pare-pareho lang siguro yun, Master Luf. Okay, noted. Nagpa-practice si Master Luf magbisaya. Buti may tutor ako dito. Madami na ako nalalaman na words. Oo, hindi ka na mabebenta, Master Luf TV. Ayan. Kasi halos Bisaya kami lahat dito eh. Okay na yan para di ka na 14 days quarantine. Okay na yon. So hindi, pag meron na ako mga ganun Banana Saging World, hindi na ako magpo 14 days dyan sa Davao, no? Pero magkwa-quarantine pa, mag-self-isolate pa rin ako para safe. Ayokong umuwi sa nanay ko kasi matanda na 'yun. Ayokong masisi, 'di ba? Pag sure, oy, daghan salamat kaayo. Ang cute. Ang cute, Master Love TV. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Pag sure, oy, daghan salamat. Daghan salamat kaayo. Ayan, oo, salamat kaayo. Salamat kaayo, Master Luke, sa imong mga tabang, kay Banana Saging World, kay Pamilya Espinosa PH, kay Youngsters Vlog, kay KNPP, kay MC Kulot Luf TV, Marivic Vlog, and Pamilya Espinosa PH, nasabi ko na yata, oo, sa inyong lahat. Meron din palang pumasok kanina pala, meron pumasok na si Alvern Journey in America. Ayan, meron pala kanina, Banana Saging World, si Alvern Journey in America, pero lang yun, nag-drop by lang yun. Umalis din siya. Pag sure, oy, pero hindi ko alam yan. Pag sure, oy, kasi parang expression lang kasi yan eh, parang bala ka dyan. So, pag sure, oy, like, ayan, literal na pag sure, oy, like, paano ba explain yung, di nga, parang ganyan, parang hindi nga, sure ka, parang ganyan ba? Depende if wala kang COVID like symptom upon arrival. Diretso ka sa maa if not quarantine ka sa mental dalahon ka didto. Ganun pala yan, Banana Saging World. Sana wala akong symptom. Ay nako, ewan ko. Oo, diretso ako sa maa niyan, Banana Saging World. Pagkadating ko, diretso ako sa maa kaagad. Para dun muna ako for 14 days para sure. Joke lang, alam ko na. Yawas ka talaga, Master Luf TV. Pinahirapan mo pa akong mag-explain eh. Ayan. Sa mental pala ngayon, Banana Saging World, wala. Di ba parang narinig ko sa Queensland. Ang layo naman pag sa mental, no? Yung Pero okay lang. Ay, nako. Salamat po sa aking 9 million viewers. Thank you po. Mental, di ba dyan marami yung may mga sakit sa utak? Oo. Mental naman yun, mental. Meron kasing lugar sa sa amin sa Davao, mental. Doon. Medyo malayo yun sa amin. Mga taxi ka lang diretso super highway tapos maana. Oo. Sa diversion road. Ay iba pala yung Kaluoy. Yung Kaluoy yon sa Tagalog? Ano ba sa Kaluoy? Parang kawawa. Kaluoy, kawawa. Yon, Kaluoy. Oo, mag-taxi na lang ako, Banana Saging World. Papuntang Maa. Tapos diretso na. Dapat pala sabihin ko sa ate ko, palinisan na yun para malinis na pagdating ko. Nagdemand.
I mean, if, ano daw, iba pala yung mental sa mental, kaluoy. Oo naman, ewan ko sa'yo, Master Luf TV. Ayan, so there. Wala pa naman akong mga ano doon. Anyway, meron na naman akong ano dito. Meron akong pillow, unan. Tapos meron akong mga kumot, bedsheet. Ay, ano lang ang palang wala doon, electric fan. Sabihin ko sa mama ko pag nakalabas sila. Pero trip ko talaga yung langgam na lumilipad. Ala, hindi makalimutan ni Master Luf yun. Kung tumawa si Banana Saging World, oh. Oo. Sa inyo, 'di ba? Wala kayo talaga sa amin yung ano, yung langgam sa inyo. Umaano pa lang. Nagko-crawl lang. Nag-crawl ba? Ano ba 'yun sa Tagalog yung crawl? Tapos yung ano, sa amin lumilipad na, langgam. Wow, ang galing ng memory mo, Master Luf TV ah. Hindi mo pa nakalimutan 'yun ah. Ang tagal-tagal na nag-game nun ah. Gumagapang, oo, crawl. Pasensya naman, alam nyo naman, ako'y magaling talaga sa Tagalog. O yung college ako, nabagsak ako sa Filipino ah. Hindi ko naman kasi pinapasukan, ayan. Nakakainis kasi yung teacher eh. Bala siya dyan. Ayoko talaga sa Filipino na subject. Ang daming mga cheche-bureche. Ayan, thank you po. Ala, naging 7 million na lang. Ayan, yun yung unang pasok ko dito sa live. Una ba yon? Nagpa-game ba ako nun? Parang kwento-kwentuhan lang ata yun eh. No? Kwentuhan lang ata yun. Anong ano kaya yun? Anong LS kaya yun? Bago pa, ano pa yun? Yung mga bago-bago pa lang ako nag-LS nun. Gumagapang. Ayan. Thank you po sa aking 7 million viewers. Kena Master Luf TV, Youngsters Vlog, Alvern Journey in America, Pamilya Espinosa PH, Banana Saging World, Marivic Vlog, KNP Peak Clothing or Atibon Luf Official, and si MC Kulot Luf TV. Ayan. Atibon Luf Official. MC Kulot Luf TV. MC Kulot Luf TV. Ayan. Napadaan lang talaga ako tapos natatawa ako sa iyo kaya tinapos ko. Sana all. Salamat Master Luf TV at hanggang ngayon andito ka pa. Talaga naman Master Luf TV. Thank you. Ayan. Ayan na nga no. Ayan na nga no. Sana ba yung mga iba kong kampon hindi na nagparamdam? Ayan. Si Sis Gina, busy. Alam, malapit na pala ang kasal ni Sis Gina, Master Luf. 20 na. Nag-send siya kanina ng mga pictures pero hindi ko pa nabuksan eh. Salamat COVID, madami ako nakilala sa YT. Oo nga no. Yun din yung naka-advantage. Yun lang yung advantage no. Buti nga bumalik ako sa YT. Kasi sabi ko kasi merong ano dito, wifi o bakit hindi gamitin? Yun na nga. Ginamit ko na nga at andito na nga ako, na-addict na ako. Itutuloy-tuloy ko na to. Ayan. Ano kaya yung mga sinend ni Sis Gina na mga pictures sa group? Master Luf TV baka. Sa group natin. Tingnan ko mamaya. Ayan. Salamat po sa lahat ng andito. 7 milyong people. Kasi yung may pasok ako, malamang wala ako dito ngayon. Kasi kung may pasok ako, malamang wala ako dito ngayon. Oo. Wala ka talaga. Kasi ano oras na natatapos yung trabaho mo? Tapos hindi ka naman umuwi kaagad. Ayan. Invitation lang, madam.
Invitation ba? Okay. Hindi ko pa nabubuksan. Na busy ang linya ni Madam. Ewan ko sa'yo. 17. So, ano ngayon? Wednesday, Thursday, Friday. Saturday. Saturday yung ano niya. Kasal. Sana daw nandun tayo. Oo nga, sana nga eh. Di bale. Next time. Next time. Birthday ni Mr. Vin TV. Sa birthday ni Mr. Vin TV at saka ni Sis Gina. One day. Pag-iipunan ng bonggang-bongga muna. Kung may pera, sana nga may pera. Sus, ang sarap ng lechon niyan ngayong Saturday kina Sis Gina. Masarap pa naman magluto yung mga Ilonggo. Meron silang luto na sabaw tapos nilalagyan ng langka. Ang sarap. Parang baboy ata yun eh, tapos nilalagyan ng langka. Di ko alam anong tawag eh. Pero ang sarap. Kung profile pic ni Madam Gina sa FB, yun yung picture niya sa invitation. Talaga? Gandang-ganda si Gina sa profile pic niya sa sa FB eh. Ginawang nilagay sa invitation. Asarin ko yun mamaya. Master Loof TV. Sabihin ko, Sis Gina, gandang-ganda ka sa profile pic mo sa FB ah. Ginawa mong ginawa mong sa invitation nyo, sa wedding invitation nyo. Pabalo tayo tapos padala sa LBC kahit panis na dumating, okay lang sa akin. Buang! Ewan ko sa'yo, Master Luke. Uy, natawag ka ako nung nakita mo. Aasarin ko yun mamaya, Master Luke TV. Grabing tawa nun pag inasar ko. Talaga ba? Ngayon pa lang natatawa na ako. Siyempre, at least, 'di ba? Yung filter talaga nakakaganda eh. Pero maganda naman talaga si Sis Gina. Pero malaking tulong talaga din naman yung filter. 'Di ba? Wag ko sa'yo. Excited na akong Excited na akong asarin si Sis Gina. Ewan ko kung nasa na siguro sila ngayon, nasa probinsya na nila. Na-miss ko na si Sis Gina ay. Meron pa siyang video, Meron pa siyang video na yung may singaw siya na kumakain. Buang talaga itong babaeng to eh. Buang talaga. Yan, sakit ng aking mamaya, aasarin ko yun mamaya. Ayan, salamat po sa aking 7 million viewers. Thank you po. Thank you. Ala, anong nangyari naman dito sa chat, oy? Ala. Wait lang ha, nagsuscroll down lang ako. Kakainis naman kasi to. Ayan, thank you po kina Banana Saging World, Marivic Vlog, Ate Bonloof Official, MC Kulot Loof TV, Pamilya Espinosa PH, Youngsters Vlog, and Master Loof TV. Ayan, thank you po sa inyo. Kumain muna kayo dyan. Alam ko anong na ngayon, gabi na. So, mag-dinner muna kayo guys. Ilagay nyo lang ako dyan sa gilid. Ilagay nyo lang ako dyan sa gilid.
Ayan, thank you po sa 6 million viewers. Maraming salamat po. Asar. Asar. Magluto ka na dyan, Master Love TV. Anong ulam mo? Kung hindi na ako kakain, nabusog na ako sa pizza. Nabusog na ako sa pizza. Ay, naging 5 na lang. Iniwanan na ako ng iba. Di bale. Okay lang yan, okay lang. Meron pang 5 na ano. Meron pang 5 Meron pang 5 natira. So, okay lang yan. Thank you talaga sa inyong lahat. MC Kulot Luf TV, Adebon Luf Official, Banana Saging World, Marivic Vlog, Pamilya Espinosa PH, Alvern Journey in America, Youngsters Vlog, and Master Luf TV. Ayan. Akala ko may papremyo, paprinap, ganun. Pagtingin ko, profile picture sa FB gamit. Ay, ayan. Uy, andyan pa si Mingming Cats. Oo nga pala, si Mingming Cats, andyan pala. Hindi ko na sulat ang pangalan mo, Mingming Cats. Ito, sinulat ko na Mingming Cats. Ayan. Ikaw pa naman yung nauna. Tapos hindi ko nasulat yung pangalan mo. Ay, naku, kalagot naman. Kalagot naman, may Yang in Japan. Host si Youngsters Vlog to. Ay, ikaw yan, sis. Salamat talaga, sis. Yang in Japan, JPN. Thank you, sis. Ninja mo to, sis. Ay, naku, ang bait-bait talaga ni Yang in Japan, JPN. Salamat kaayo, sis, ha. Thank you kaayo, sis. Ayan, meron na naman akong kaibigan. Ayan, salamat, Mingming Cats. Thank you, Mingming Cats. Ang daming pusa ni Mingming Cats. Mahirap naman kung aso tapos Mingming Cats yung niya. Mingming Cats yung channel niya tapos aso yung marami. Ano kaya yun? Ewan ko sa'yo. Ayan, kain muna, Yang in JPM. Thank you talaga, sis. Sa paggamit ng iyong ninja. Akala ko may prenup, ganun. Pagtingin ko, profile picture. Yawas talaga to si Sis Gina eh. Wala bang foreigner na papasok tapos magtatanong about sa history ng Pilipinas? Oo nga, ewan ko dun. Ay, nag-message pala siya sa akin sa sa isa sa mga, sa isa sa aking mga video. Sabi niya, bibigay niya daw yung 1 oras. Di ba nanalo ka, Master Luf TV? Kagabi sa kanya ng 1 hour. Ayun. Sabi niya, ibibigay niya daw sa akin ang 1 hour. Kaya thank you, Master Luf. Ayan. Sino ba yun? Joe and Jassy down in Georgia. Ayan. Hindi siya pumasok ngayon. Ito yung naka-BG lang kanina. Log-in ko lang. Okay. Sige. Salamat kaayo, sis. BG lang, sis. Huwag ka maalala, sis. Panoorin ko rin yung mga videos mo without skipping the ads. Ayan. Lagay ko nga dito para hindi ko makalimutan. Thank you talaga, Youngsters Vlog. Ayan. Nagsusulat na talaga ako ngayon, guys. Sinusulat ko na talaga isa-isa kasi minsan nakakalimutan ko kasi. Master Luf TV na on. Oo, 1 hour. 1 hour lang naman yung binigay. Pero okay lang yun. Oy, sino ba naman manunood sa akin ng 1 hour, no? Thank you talaga, Master Luf TV. Salamat. Ano ba naman kasi yung mga, wala talaga akong alam dun sa mga pinagtatanong niya. Grabe talaga yung mga tanong. Talagang ang hihirap. Tapos nagsiwalaan pa kayo. Naku, nakakaano. Sabi ko, asa na tong mga to? Hindi na ako tinutulungan. Ay, nako. So, ayan na nga, no? Kapag hindi
ano, hindi ka naman mahihirapan tayo next year. Oo. Hindi. Anuhin natin to. Anuhin natin to. Papatusin na natin to. Patos talaga. Saan ko ba napulot yung word na yan? Patos. Kaya dapat matapos to this year. Oo. Oo, kaya tulungan mo ako, Master Loop. Meron naman din ako mga tumutulong din sa akin. Ayan, si Yang in JPN, si Pamilya Espinosa PH. Yan, meron pang iba na talaga namang tumutulong sa akin palagi. Kaya thank you talaga. Tapos, Sharo, ito mag-ELS everyday. Malaking tulong din to. So, hopefully, sana nga, before next year, ay mamown na tayo. Mamown na ako. Mamown na tayo dito sa aking tahanan. Kaya dapat matapos this year. Oo, sana nga, Master Luf TV. Fingers crossed. Fingers crossed, legs crossed, everything crossed. Si MC Kulot, on the way na ako. On the way na ako. Ayan. Parang wala na ata si MC Kulot dito, sis. Pero, bumabalik naman yan. Mabait naman yan. Palagi yang andito sa aking LS. Almost every day. Especially pag game night. Kasi gusto magka-load. Walang new videos. Oo, minsan lang yan sila nagkakalapati kasi yan sila. Kasama yan nila Master Luf TV. At saka sila Ate Bon Luf Official, yung si KNPP. Kaya wala masyado yan sila mga bagong mga videos, puro mga puro kalapate. Sige lang, pero mababait naman yan. Bumabalik naman yan sila sis Yang in JPN. Ay nako, ang sarap pumunta ng Japan. Japan! Kalapangit. Kalapangit. Mga kalapangit. Buang din naman siguro. Grabe ka naman, Master Luf TV. So, yun na nga, no? Yun na nga, no? Ang dami nga kalapate. Oo. Oo, Yang in JPN, mga yan sila. Mga kalapatids. Mga kalapati yung mga trip nila. Alam mo ba, sis Yang in JPN, yung mga kalapati nila, ang mamahal. Isang kalapati, 5,000. Tapos yung iba, umaabot ng 50,000. Anong klaseng kalapati yan? Ang mamahal. Grabe sa kamahal. Pati yung pagkain, ang mamahal. Ay, nako. Nagsislip talaga yung phone ko ba? Puro yan kalapate, Yang in JPN. Ayan. Ayan, malapit na ako mag 2 hours. 2 hours lang ako ngayon. Para para makapagpahinga naman tayo. May mas mahal pa nga doon, nasa 500,000, ganun. What? Di nga. 500,000? Kalapate? Katatapos ko lang magluto. Anong niluto mo, sis? Yang in JPN. Anong niluto mo, sis? Ayan. 500,000, isang kalapate. Anong klaseng kalapate yun? Ginto. Pero si Youngsters ang dumalaw. Ayan. Ayan, si Youngsters daw ang dumalaw sa inyo. Master Luf TV. Sila MC Kulot Luf TV. Sa ibang mga Luf. Oo, seryoso yun. Di nga. Grabe naman yung 500,000 na kalapate. Uy, giatay. Paano yan lumipad? Yung na talaga, yung talagang mabilis lumipad. 500,000? Parang matatakot ka namang anuhan yun. Parang matatakot ka namang pakawalan pag ganun kamahal ang kalapate. Stir fry lang na gulay plus soup. Okay. Sarap yan, sis. Soup pala. Okay lang, sis. Naintindihan ko naman.
Mahirap naman no kung sabon yung kainin. Ay, awas yang JPN. Sabi ko nga soup kasi may mahirap naman kung kumain tayo ng soap, no? Grabe na. Grabe na talaga tayo kalinis nun. Talagang hindi na talaga dadapo yung COVID pag ganoon. Pag soap yung ginamit, kainin. Pag soap yung ginamit, kainin. Asan na ba yung ano? Nagsislip talaga yung ano. Ayan. Phone ko. Ay! Ala, anong nangyari? Wait lang. Paano to? Ala, paano ba to? Ayan, andyan na. Nakatawa ko sa imuha, sis. Natawa ako sa'yo, sis, oy. Soap. Yun yung mga talagang ano, hindi ka talaga magkakaano nun. Pag ganun, kainin ng sabon. Hala, pasensya na, sis, ha? Ganito talaga ako, sis. Para talaga akong tanga. Kapagod mag-isip ng ulamin. Oo, sis. Yun din, no, nakaka-stress din na mag-isip ng uulamin. Pero, mas nakaka-stress, sis, pag walang maulam. Yun lang. Diyos ko, Lord. Natawa ako sa'yo, sis. Ay, nako. Minsan, pag sa sobrang okay lang. Hala, ganito talaga ako, sis. Pag meron akong ano, pag tumawa ako talagang ang tagal matapos minsan. Ay, nako. Tanggal COVID. Oo, tanggal COVID nga. Ay, nako. Uy, tama na sa pagtawa, Milin. Ambot ni mo, Milin. Agay. Ayan. Salamat kaayo, sis, ha? Salamat kaayo, sis, sa pagpakatawa sa ako. Thank you talaga, sis. Thank you sa pagpapatawa, sis. Yang NJPN. Thank you talaga. Ayan. Thank you. Ayan, magpapasalamat ulit ako kay Youngsters Vlog, Alvern Journey in America, Pamilya Espinosa PH, Master Luf TV, Marivic Vlog, Banana Saging World, Atibon Luf Official, MC Kulot Luf TV, and Mingming Cats. Sis Mingming Cats, salamat sa pagtambay. Andyan ka pa ba, sis? Unsay imuha profile pic sa FB host. Kuan, sis, naka-blooming duha sa akong bana. Naka-blooming duha, nasa kuan, nasa dagat. Mao na ako ang profile pic. Marilyn Kelly. Yes, Marilyn Kelly yung name. Ayan, salamat, Master Luke. Oo, dito pa. Ayan, salamat, Mingming Cats, ha? Talaga naman, si Mingming Cats ay sinusuportahan talaga ako, no? Bawi ako sa iyo, Mingming Cats. Naka-blue yung My Forever na kasama. Sana all. Salamat, Master Luke. Ayan. Private ka man di ay, PM sent. Oo, sis, sige lang, i-accept ko lang yan mamaya. Naka-private talaga yan, pero ina-accept ko naman yan kasi. Naka-private. Pero ang daming mga na dyan, mga friends dito sa YT. Sige ha, salamat din. Oo, Mingming Cats, bawi ako sa iyo, Mingming Cats. Ayaw ka bala ka, sis.
Oo, naka-private yan. Hindi ko pala friend yan. Ewan ko sa'yo, Master Love TV. Friend nga kami ni ano eh, ni KNPP eh. Ay, nako. Ayan. Na-receive ko na ata youngsters vlog. Pero mamaya ko na i-open. Nag-notif lang dito oh. Mamaya ko na lang i-open pag pagkatapos nito. Salamat, youngsters vlog. Thank you talaga, sis. On the way to Mingming Cats. Ayan. Ayan, Mingming Cats. On the way na daw si Yang in JPN. Si youngsters vlog. On the way na sa inyo. Ayan, balikan nyo lang po ha. Ayan, thank you. Wag kalimutang mag-iwan ng tamang bakas para hindi masayang at mapunta sa basurahan. Ayan, 15 minutes na lang. Okay, host, no worries. Ayan, thank you, Yang in JPN. Ayan, or youngsters vlog. Salamat talaga. Sure. Ayan, sure daw, Yang in JPN. Ay, Mingming Cat, sabi ni Mingming Cat, sure daw. Babalikan na dabay. Nabulol na si Aketch. Bulol talaga si Marilyn K. Marilyn K. Nabuang na. Pag si Sis Gina, ginagaya din ako eh. Sinasabi niya, Marilyn K. Hakdog, bidididog. Tanang. Uy, yung ano, tanana, meow. Tagal ko na yung hindi nagagawa. Tanana, meow. Uy, dapat yun yung ano mo, Mingming Cats. Mingming Cats, dapat yun yung ano mo, yung parang intro mo. Tanana, meow. Tinapusin na lang kita, host. Saka ako maligo. Tapusin na lang kita, host. Sige, sis. Salamat kaayo, sis. Napanood ko pala TikTok compilation mo. Napanood mo? Parang tanga, no? Yun yung mga bago pa lang ang lockdown, Master Love TV. Na-addict ako sa TikTok. Try ko, ha? Oo, try mo, Mingming Cats. Tanana, meow. Meron yan sa TikTok. Oo, lap trip. Di ba? Yun na nga, no? Na-addict ako nun sa TikTok eh. Ngayon wala nang TikTok tong phone na to eh. Andun sa nasira na phone. Nakakatuwa naman kasi talagang mag-TikTok, nakakawala ng nakakawala ng stress. Ako, wala talaga ako TikTok. Nako, mag-download ka sis. Yan, talagang nakakatuwa talaga sis. Na-addict din ako. Tingnan mo, meron akong video dyan sa sa channel ko. Compilation ng TikTok. Kahit kung ano-ano na lang pinagagawa ko eh. Lang magawa eh. Nabuang na talaga, nag-TikTok na si Marilyn K. Ako may TikTok pero hindi ko itry. Itry mo nga, Master Love, panoorin namin. Gawin mo yung ano ba yung ginawa ko doon. Basta madami naman akong ginawa doon eh. Pero konti lang yung sayaw-sayaw kasi hindi ako marunong sumayaw. Isa lang siguro yung sayaw-sayaw doon. Yun lang. Ganyan lang. Lordy! Mga ganyan lang. Uy, hindi pumasok si Tropa, Master Love TV. Anong nangyari doon? Si Tropa, hindi pumasok. Nag-ML siguro.
Ayaw ha. Sige na, Master Lou, panoorin namin. Oo, meron ka nun. Ano daw? Oo, meron ka nun. Reregaluhan kita pressure cooker. Ano? Pressure cooker para lumambot? Grabe ka naman, Master Lou. Ang sakit naman, ang sakit. Ang sakit naman, Master Lou. Hindi, mahirap talaga. Ang tigas talaga ng katawan ko pagka ano. Yeah. Ano sis Youngsters Vlog, mag-ano ka ba? Mag-TikTok ka? At saka si ano, Pamilya Espinosa PH. Nag-chat, ayaw gumana ng VPN. Hahaha. Ay, sayang. Sana bukas gumana na. Ayan, sayang naman. Sana andito yung si Tropa. So yun na nga, no? Mingming Cats, mag-ano ka ha? I-try mo yung i-intro yun, Mingming Cats. Maganda yun. Tanta. Ay, ano ba yun? Tanana, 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 meow, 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 meow. Ayan. Kailangan mo ng pressure cooker para kumain ng karne nang mabawasan pagka-sexy mo. Ha, ha, ha. Buang. Wala namang sexy dun sa ano, sa TikTok. Ewan ko sa iyo, Master Loof TV. Kumakain naman ako ng karne, oy. Kumakain naman kasi ako ng karne. Paminsan-minsan nga lang. Puro tuyo kasi yung kinakain ko. Ano daw? Segway lang yon. Pampalambot talaga ng katawan mo yan. Yawas ka talaga. Yawas ka talaga, Master Loof. Ewan ko sa'yo. Di bali na. Nag-enjoy naman ako. Nag-enjoy naman ako dun sa ano, sa TikTok. Sabi ko nga, ayoko nang mag-isip kung anong sasabihin ng iba. Basta ang alam ko, ako ay masaya at nag-e-enjoy. Nag-e-enjoy sa aking TikTok. Kaya bala kayo dyan. Problema nyo na yon kung masakit sa mata, di ba? Hindi ko na yun problema. Basta ako, nag-e-enjoy lang ako kung ano yung nakakapagpasaya sa akin. Minsan kasi ganun, di ba? Kailangan i-ignore mo yung ibang tao, i-ignore mo yung kung anong isasabihin ng ibang tao, kung sasabihin nila, nabuang naman yan si Marilyn, oy, o si Millie, nabuang na, nag-YouTube na, nag-TikTok na, at kung ano-ano pa naman, kung ano-ano pa man. Tapos, ayun. Kaya i-ignore mo na yon, i-ignore mo na yung mga ganon. Just do what you want to do, no? And be happy. Ayan, happiness. Happiness nga, 'di ba? Palagi ko nga sinasabi sa aking vlog pag yung malapit nang matapos. Choose happiness. Ayan. Hindi naman masakit sa mata, mahapdi siya sa mata. Mahapdi ba? Pasensya na po. Pasensya na po. Ano? Master Loof TV, ha? Ayan. Wag mo na kasing panoorin. Asar ka. So, yun na nga, no? Yun na nga, no? Ayan. Happy lang. Happiness. Kaya kinapalan ko na yung mukha ko. Nag-ano na ako. Bumalik na ako sa YT. Connecting. Bumalik na naman sa 2 minutes. Ewan ko dito. Oy, gising pa ako. Oy, andyan pa pala si KNPP Clothing. Ayan, salamat boss, KNPP Clothing. Ayan, bumalik sa 2 minutes yung ano ko, live ko. Ewan ko ba dito? Minsan kasi wala eh. Minsan kasi nagiging ganito eh. Haha, joke lang. Ewan ko sa'yo, Master Loof TV. Uy, gising pa ako. Anong pinagagawa mo, KNPP? Kaka-out lang sa work. Saan ba to nagtatrabaho si KNPP? Saan ka nagwo-work? Ano, KNPP? Balik trabaho na talaga ang lahat.
ida-down ka ng kakilala mo pero sa YT community, ililift up ka. Oo, yun lang. Yes, tama talaga. Tsaka marami namang ano dito sa ano sa YT community kaya who gives an F, 'di ba? Who gives an F? Bahala sila diyan. Alam ko nagbebenta yan ng lechon. Wow, sarap! Uy, Nobita, dalhan mo naman ako ng lechon dito, Nobita. Tagal ko na hindi nakakain ng lechon. Ano ba yan? Lechon baboy o lechon manok? Okay lang kahit lechon manok. Nagbebenta ako ng yelo. Uy, masarap yung yelo, lalo pag tag-init. Palagi namang tag-init, di ba? Hindi ka maaano dyan, hindi ka maalkanse ba? Pag yelo yung negosyo mo. Who gives an F? Foil? Oo, pwedeng foil. Fish? I-guess mo nga Master Luf TV. Lechon dilis. Sarap ng lechon dilis ni KNPP. Ewan ko sa'yo. Ayan, anong oras na ba? Ayan, malapit na pala akong matapos. Feeling? Pwede rin, pwede. Who gives an F? Diba? Bala sila dyan. Bala ka dyan. Bala sila dyan. Mamatay sila sa kaka-judge. Diba? Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Meron pala tong ayan. Ano ba to? Anong nangyayari dito? Ayan. Paano to? Ayan. Paano to? Ayan. Feeling. Yan, salamat po sa mga pumasok po sa aking tahanan, no? Sila Master Luf TV, Youngsters Vlog, Alvern Journey in America, Pamilya Espinosa PH, Marvic Vlog, Banana Saging World, Atibon Luf Official, MC Kulot Luf TV, and Mingming Cats. Ayan, Atibon Luf Official na lang yung gagamitin kong pang banner, KNPP, kasi pag yung KNPP, wala ka namang mukha doon. Doon sa Atibon Luf Official, wala ka rin namang mukha doon. Wapakels. Yes, wakong pakialam. Bala sila dyan. Hindi ka naman nila tutulungan pag nadadown pa ng ibang tao. Yes, Korekong, Master Luf TV. Hindi ka naman nila natutulungan. Nagda-down pa ng ibang tao. Yes, kaya bala sila dyan. Bahala sila dyan, di ba? Mamatay sila sa kaka-judge. May mukha ka ba, Nobita? May mukha ka ba, Nobita? Oo naman. Yan, di ba yan nga yung pinakagwapo, sabi niya before? Pinakamasarap, pinakagwapo, di ba? KNPP Clothing, alam mo na yon. Meron naman kahit papano. Oo naman. Di ba sabi mo nga, gwapo ka at saka masarap. Masarap. Lami kayo. Lami kayo si Nobita ba? Ambot ni mo. Ako kasi wala. Puro noo lang. Puro noo lang. Puro noo ka lang ba, Master Luf TV? Maganda yan para merong sabi nila pag malaki daw yung noo, matalino daw eh. May abs ako, 8. Grabe, yung abs 8. baka sa sobrang dami ng abs niyan, umabot sa mukha. Peace KNPP. Joke lang KNPP ha. Walang seryosohan to. Sa dami ng abs umabot sa mukha. Nabuang na.
Tuwa lang si KNPP. Ito yung gusto ko dito kay KNPP eh. Talagang sumasakay talaga sa aking mga katarantaduhan eh. Di ba KNPP? Talaga namang lalab ko to si KNPP eh. Gusto ko seryosohin ka. Naku. Naku. Ayaw ko sa mga seryoso ano. Ayaw ko sa mga seryoso KNPP. Gusto ko ano lang, joke lang. Mga good vibes ba? Ayoko ng seryoso. Wala, ang galing kong mag-drawing pala. Oh, tingnan nyo. Ang galing ko mag-drawing. Hala, anong nangyari sa akin? Ayan, ang galing ko mag-drawing, no? Anyway, uy, alas 8 na ata. Alas 8 na, no? Anyway, ako'y magpapaalam na, guys, no? Para naman tayo makapagpahinga na. Oh, makapagpahinga talaga. Ah, si Master Luf yan. Sino kaya? Hawig ng presidente ng US. Parang oo, no? Ang galing ko mag-drawing. Ang lakas mag-trip ni Marilyn Kay. Anyway. Bye. I love you. KNPP. Salamat. Love you daw. Amo ko sa'yo. Buang ka talaga kay NPP. Anyway, salamat guys no sa pagtambay dito sa aking tahanan. Magti-thank you lang ako ulit kay Master Luf TV, Youngsters Vlog, Alvern Journey in America, Pamilya Espinosa PH, Marivic Vlog, Banana Saging World, Atibon Luf Official, MC Kulot Luf TV, at saka si Mingming Cats. Ayan, thank you everyone. Have a good night and see you again tomorrow. Bukas na naman ha. Ngiti mo, Nobita, baka mapunit pisngi mo. Ay, nako, KNPP. Nako, lalab talaga, KNPP. Bukas ulit, guys, ha? Thank you, everyone. And see you again tomorrow at 6 p.m. Dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Hindi ko na i-complete. Kompleto. Hindi ko na iko-kompleto. Basta, thank you everyone. Have a good night. See you tomorrow at 6 p.m. Bye! Oy, abangan nyo pala ang inyong mga pa-banner, ha? Huwag nyong kalimutang manood ng aking video bukas. Talagang ilalagay ko talaga tong inyong mga pangalan at saka ang inyong mga pagmumukha sa banner. Ayan. Panoorin nyo muna akong kumain tapos after that, ilalagay ko na ang iyong mga banner. Okay? Huwag kalimutang manood guys para makita nyo yung mga banner. Okay? Thank you. Bye! Have a good night! Mwah! Bye!